Mas magaling sa akin ang ano ko. Yan ang ilan sa kanyang mga ginuhit. Ang tawag dyan ay stippling or pointillism. At yan ang isi-share ko sa inyo ngayon. Para sa mga gagamitin natin, pwede tayong gumamit ng Sharpie. Pwede tayong gumamit ng technical pens tulad ng Rotring or Staedtler. Pwede rin ang mga permanent marker tulad nitong pinapakita natin. Sa Sharpie, marami tayong pwedeng pagpilian na different points and colors. And so, ganun din dito sa Rotring, may iba-iba rin siya na points. No? Yung pinakamalit niya ay 0.1. Naalala ko tuloy yan ang gamit namin nung ako'y nag-aaral pa nung college sa technical drawing. Medyo costly nga lang yan. Meron tayo medyo affordable naman, around 60 pesos o 63 pesos. So, magagamit din tayo dyan ng ink kung sakali maubusan tayo ng tinta. Kung ang gagamitin natin ay ang technical pen. Ang stippling or pointillism ay isang style of art or drawing na kung saan gumagamit tayo ng mga points or dots. So, isang magandang practice ay itong value scale na kung saan papalabasin natin yung iba-ibang values ng shades or points. No? So, mapapansin nyo rito yung mga points kung mas malalayo ang spaces o pag-iitan, lighter yung mapoproduce natin. Para naman sa darker shades, kailangan naman natin medyo masinsin o dikit-dikit yung ating mga points. So makikita nyo sa ating scale yung highlight, yung nasa parting kaliwang dulo, light, and then low light, and then yung medium yung nasa gitna, high dark, dark, at yung kasalukuyang ginagawa ko na low dark. Isa pa na magandang gawing practice natin ay itong gradient. So mag-shade lang tayo ng isang box from highlight hanggang doon sa low dark. At this point, gusto kong emphasize yung hawak sa pen. At least malapit na doon sa dulo. And then yung pen is almost upright. No? Hindi siya naka-inclined. Maganda apply na natin yung pinractice natin na value scale at gradient. So, dito inuna ko munang i-trace yung edges ng ating sphere and then saka ako nag-shading. So, sa pangalawang object naman natin, cube. So, dito naman natin i-apply yung value scale. For me, gusto ko na isang point ng pen lang ang gagamitin ko. So, in this case, gumagamit lang ako dyan ng 0.2. Na-apply naman natin sa drawing ng mukha ng tao. So, para sa example natin, kuha lang tayo ng mata as our example. So, sa start, umpisahan ko muna na i-trace yung mga edges, no? Mga basic features ng mata using dots. Remind ko lang that our video is being played 10 times faster than its original rate kasi medyo matagal talagang gawin ang drawing using pointillism. Pwedeng magpahinga ha kung nangangalay. Iba-ibang artist pala, iba-iba yung technique ng pagsishade. Meron from highlight to dark,
Then meron naman from dark to highlight. So depende sa inyo kung ano ang mas preferred nyo. Please comment below na lang. By the way, alam nyo ba kung gaano katagal bago makabuo ng isang portrait o isang mukha ng isang tao using pointillism? Sabi ng anak ko, inaabot siya ng almost 2 weeks bago makatapos ng isang drawing. Ganun katagal. Kailangan kasi tansyado mo yung bawat bagsak ng pen mo sa papel. Once kasi na magkamali, hindi mo na pwedeng burahin. Unlike paint, pwede mo patungan. Pero ito ay permanent na. And so, nasa final touches na tayo ng pagdodrawing. Katulad po ng nabanggit ko sa nakaraang video natin sa drawing na ang kailangan mo ay patience at tamang practice. Ayan, so sana po ay meron kayong natutunan kahit kaunti at nag-enjoy sa ating video. Shoutout na rin sa aking anak na si Glenn Carlo. Maraming salamat sa pagpapahiram ng iyong drawing. Tuloy mo lang ang pagdodrawing mo at malayo ang mararating.